164, 161, 163. Lagi nyo tandaan guys pag ginawa nito sa misis nyo or sa mga kamag-anak nyo. This is Dong's Download Cellphone Accessories. Tayong Public Market. Tayong Pangasinan. Dong's Download. Tayong Pangasinan. Hello guys, magandang araw. Ang ating tutorial ngayong araw na ito, ito yung fetal Doppler kung paano gamitin ito para sa mga buntis. Minsan kasi hindi alam ng iba pag ginagamit nila ito, akala nila yung heartbeat na yung narinig nila, pero yung pala yung ano lang pala, minsan yung ihi lang ng mga buntis ano. Kaya ngayon ituturo namin sa inyo kung paano gamitin to ng tama. Itong fetal Doppler pala ay nabibili to sa Shopee, 1,000. May kasama siya na gel. Yung kasama niya dun sa amin, malapit ng maubos, no. Shout out nga pala sa nurse ng Eastern Pangasinan Hospital na gumamit nito nung na-hospital yung misis ko dahil malayo daw sa ER. Tara, panoorin kung paano gamitin ito. Una guys, maglagay muna tayo ng gel, no, sa may bandang taas ang tiyan ni mami. Yan, nalagyan na natin. Dapat masurin yung mabuti kasi pag ganito guys, dapat talagang heartbeat yung marinig, yung parang tug, hindi yung parang siyang nagwawangwang lang ano. Ayan guys, i-open na natin yung ating fetal Doppler, no. Ayan guys, hahanapin na ni Mamis yung heartbeat ng baby namin. Natin kung mag-isip ba kita. Minsan kasi pag ganyan, hindi pa yan talaga yung heartbeat niya pag marinig mo yung ganyan, pero malapit na yan. Minsan din pag nai-sumada yung buntis, marinig mo yung ganyan, pero hindi pa yan talaga yung heartbeat niya guys, ha. Tandaan nyo palagi, pero malapit na yan. Kasi akala ng iba yan ng wow yan na yung heartbeat niya, pero hindi pa guys, pero malapit na yan. Matikot lang. Ano pa?
nyo tandaan guys, pag ginawa nito sa misis nyo or sa mga kamag-anak nyo, dapat yung parang tagudag-tagudag. Ngayon tumatakbong kabayo. Yan, ganyan po yung heartbeat. Hindi po yung wow. Shout out again sa nurse ng Eastern Pangasinan na gumamit sa aming mounting Doppler nung kami nasa hospital. Shout out din sa mga mabait na nurse dyan sa may PDH, lalo kay Ma'am July. Yan yung heartbeat ko. And guys, ganun lang paggamit ng fetal heartbeat. Kasi pag sa hospital guys, ano mo yung magkano ang bayad? Ay, tip po pag magpa-Doppler po kayo. Kaya sa mga buntis dyan, mag-order na kayo sa Shopee. 1,000, may kasama na siya na gel. And guys, yung pusilong namin 157 yung heartbeat niya. 5 months po yung buntis ko sa mami.